Hello guys, good afternoon. This is me, Jepoy, and welcome to my channel. So for today's video guys, gagawa tayo ng merienda. Yes, merienda. Kung saan tinatawag namin to dito sa amin na ginataan. Hindi, ginataan pala. And then kung sa Manila naman, Katagalugan, tinatawag na ginataan. Pwede rin namang Sampelot sa Kapampangan. Palairos naman sa mga Cavite or Batangas area. Tama ba? And then binignit naman sa Visayas. So nakita nyo na yung mga ingredients na gagamitin natin. And alam ko rin na meron din ganito sa inyo. Ano nga ba ang tawag nito sa inyo? So una, gagawa muna ako ng bilo-bilo. Kumuha ko ng rice flour, tapos nilagyan ko ng tubig, and then haluin lang, and then ayan na, pag ganyan na yung yung texture niya, pwede nyo na siyang bilog-bilugin. Tulad ng pagbilog nyo sa yun. Ay! Hindi naman kasali yun. Walang ganon for today's video. So yun, magpatuloy na tayo guys. Kumuha muna ako ng mga gabi. Magagabi kasi marami yun. O kaya taro, and then hatiin natin to sa dalawa. So bali, hahatiin ko to, tapos yung magagandang hati or yung malalaki, itatabi ko. Kasi gagawa ko ng panibagong merienda, pero hindi ngayon. Watch out for it. Kaluko naman ang tawag sa amin. Kaluko. Muntik pa ako magkamali. Kaluko. Tapos ayun, ito na yung magaganda. Hihiwalay ko to para sa next na merienda naman. So, hindi pa nga luto, meron ng next merienda, no? So, magbalat-balat muna tayo. Ito, meron na akong kamoting violet. Actually, dalawa yung nakita kong kamote. Ay, hindi pala. Dalawa pala yung binili ko. Isa lang sana dapat, kaso nakita ko itong violet na kamote. Sabi ko, ang ganda ng kulay. So, baka pwede ilagay ko para may kulay din naman. Kasi mas maganda yun may kulay, di ba? Okay. Then, ito naman yung isa, tinatawag nilang tres colores daw. Pero hinanap ko naman yung tricolor, wala. Pero kulay dilaw daw yan. And then, last, ito naman na kamuting kahoy, o kaya balinghoy. Anong tawag nito sa inyo? Sa amin, ang tawag nito sa amin, muros. Muros, yan. So, kaso gakahoy nga nga talaga, kaya ang hirap-hirap. Ang hirap niyang balatan. Ipapakita ko sana yung proper way ng pagbabalat nun dito sa amin. Pero gakahoy na talaga, madikit na talaga. And then last, ito namang saging na saba. Ito naman, nagtataka ako dito sa saging. Ang lambot niya, pero ang tagal-tagal niyang maluto. And ayan, hiwain na lang muna natin siya ng maninipis para mas mabilis lang din siyang maluto. Okay. And kung wala kayong saging guys, kung wala kayong pang saging or ayaw nyo maglagay ng saging, pwede din naman langka kung nakakaluwag-luwag kayo. So ako saging na lang para mas smooth. Tapos satiin na rin natin lahat. Una, ito munang kamoting kahoy, and then gabi o taro, and then kamote naman. Kamote, yung dalawang klaseng kamote. And habang ginagawa ko ngayon dito sa video na to, tayo magsi-shoutout. Shoutout pala kay Johanna Marie Boringot sa Barisa, Barquilla. Gusto mo yan, Bongbo. Shoutout din sa kanyang nanay, Jan Christy sa Barisa, Jerome Boringot. Shoutout. So yun guys, nandito tayo sa ating shoutout mo or comment mo, shoutout ko. Comment lang kayo kung gusto nyo magpa-shoutout. And ayan, diretso na tayo guys. Ano kayang pinag-uusapan ng dalawang tokmol na to? Okay, pinapatulong. Kaya lang, the design is very tamadism. Ay, pagrarason naman pala. Okay lang, walang problema. Kayang-kaya naman yan mag-isa eh. So, maghugas muna tayo guys. Hugasan muna natin lahat. Alam ko na hugasan na to, pero hugasan uli natin bago natin isa lang. Para naman malinis. Kahit sabihin natin tayo lang kakain, linisan pa rin natin. Walang dugyot for today's video guys. And mag 5 years na rin ako kasi maganda naman kumilos pag halimbawa malinis na lahat. Diba? Nakasanayan ko rin naman. Pag halimbawa ako magluluto, dapat malinis din yung aking pinaglulutuan. And then, salang na natin at kumuha na rin tayo ng ating pandan sa ating farm. Wow! Farm! Ayun, kuha lang tayo ng dito. And then, hugasan na rin natin. Kahit sabihin natin fresh pa yun. Hugasan pa rin natin kasi may mga ali-alikabok pa rin yan. Tapos, ayan, kumulo na. Lagay na natin ang ating squid balls. Ay, hindi pala. Bilo-bilo pala. Mukha kasing squid. And antayin muna natin siyang kumulo uli. And then pag kumulo na yan guys, pag lumitaw na pala siya, luto na yan. So lagay na natin yung kasaba or yung kamuting kahoy kasi matagal maluto yun. And then gata na rin. Then pwede na rin namang tusok-tusukin ang tinidor kung medyo malambot na. And then pag okay na, lagay nyo na yung kamote tsaka yung gabi. Yun, mga mabibilis lang yun maluto. Mabilis yun lumambot. Tapos halu-haluin na lang natin, and then maglagay na tayo ng sago. And then saging na rin, sagot saging. Kasi medyo matagal din maluto yung saging. Okay. Tapos pwede rin kayo maglagay ng asin kasi 'di ba, ang ginataan matamis. So lagyan nyo rin ng konting asin para may kontra.
Kasi pag puro tamis lang nakakasuya. And then ilagay ko na rin yung pandan. And then asukal na syempre. Yung asukal guys, walang measurement again Wala uling measurement kasi depende pa rin yan sa panlasa nyo. Kaya tansyahin nyo kasi ayoko nang masyadong matamis din. Tapos last na vanilla para konting amoy. Doon naglagay na ako ng pandan pero trip ko to bakit ba? Tapos ito na pinaka last, yung unang pigang gata. Lalagay mo na yan para mas creamy. At ito, kayo guys may garne pang plato at mangkok sa inyo. Sa amin ay ito may alimango, may hipon. Ay pagkagaling mo ng plato na tinan nyo may fruit basket ba, may iba print pa. Ito pa isa pang fruit basket tapos isa pang prutas. Abay ito ay 45 years old na ata Wow. Ay pagkain ang pagkagaling. So ayan, brown out nga guys, kaya medyo dumilim na ang ating paligid. Pero yan, luto na rin. So maghain na tayo at kainan na. So yun guys, titikman natin siya. Sa video to para hindi naman sinarapan. Pero hindi kasi ako marunong sa food presentation Pero tignan din natin. Ano kaya masasabi ni Jeffoy dito? Ayan, verdict time. So, pero guys, naman ito ay pasok sa panlasa ko kasi pag ganito talagang mga merienda, hindi ko talaga ito uurungan. Okay na sa akin yung mga ganito na may mga gata-gata na merienda kaysa sa mga banana Q, ganyan. Ay, mas gusto ko to. Tsaka mote. So, ayan. So, ay, antok mo. Ano naman sinasabi? Anong hihingi? Okay, sige. Tignan kaya natin kung anong pakiramdam ng nahingi ka ng tulong tapos hindi ka pinagbigyan. Tapos sa finished product na manghihingi ka ng pagkain. Ay, yan. Sabi ko sa iyo ngayon masama pa ang loob mo. Kasi naman, dapat kasi, pag hinihingan ka ng tulong, tumulong ka. Lesson dito, pag walang tulong, walang merienda. Yun lang, bye.